guys, good morning. Dito na yung i-unbox natin from Lazada. Ito binili ko ng 161 pesos kasama ng delivery. So pwede na natin kung ano nasa loob, kung gaano kaayos yung item na in-order natin from Lazada. So ito, actually ito ay eyeglass for anti-radiation. So we'll see, ngayon bubuksan natin. So dito pala, nakabubble yung lupak na siya. So for protection natin. So, ano yung susunod? Wow. Ito. So from peculiar and add, nakalagay dito. So ang may case, libre case, mura lang siya, nasa 161 pesos. Kasama yung delivery. Wow. Look, what's inside. So may protection yung glass, yung eyeglass for anti-radiation. Tapos, click and follow. So ito ata yung mismo susupply to Lazada para ma-deliver. So ito yung mismo pinaka-supplier ito. What else? Okay. Meron yung masamang pag-games for the glass. So okay siya. Titignan natin kung anong quality ng eyeglass. So this is for anti-radiation. Kung gumagamit kayo sa computer, cellphones, which is nagpo-provide ng radiation for the eye. So ito yan, anti-radiation. Okay. So ang good thing dito, ito, it's made of plastic. Pero maganda yung plastic niya. Ito yung matibay. So aside doon, as you can see, itong kulay puti na sa gitna. Kaya ito, it's made of metals. So ibig sabihin, unlike sa mga nakikita ko sa labas na pinibenta or sa ibang eyeglass store, ito wala ako. So ito yung mas maganda yun. Okay siya. So ito, try natin kung okay siya. So ito 161 pesos kasama ng delivery. Not bad eh, no? Okay siya. Gusto ko siya. So sa delivery, bibigyan ko na 5 stars yung nag-deliver natin yung babae. Napaka-accommodating. Aside doon yung seller na ito, which is galing sa peculiar and add. So okay siya. Thank you. Sulit. So magandang bilhin ito. Tingin ko marirecommend ito sa mga kaibigan. So yan. Kalagay dito, paano natin ito sa Limar's Trading Peculiar Eyewear. Yan. So ito sila. So pwede nyo i-check online para makita nyo kung ano yung mga product nila. So tingin ko okay siya. Legit. Mura na. Sulit pa.